Hi guys, I'm JD Ross ng Kispitech at i-unbox natin ngayon ang Allpowers Portable Power Station. So ito yung box niya. Ayan. Ito sa likod yung capacity niya. 185,200 milliampere hours. Let's open it up. This is basically a giant power bank. Okay? For emergency purposes, syempre. Why did I buy this? Why not? Right? Pag kailangan ko, diba? Okay, nag-rotating brownout ang mineral ko. Meron akong backup power. It's apparently smaller than the box. A lot smaller. Like 70% ng box. Mamaya natin to. Tabi muna natin to. We have here. What's this? Holy crap! Laki nung charger niya. For perspective, this is an iPhone 12 Pro Max. Kasi laki niya iPhone 12 Pro Max. Insane. Okay. So, ayan yung charger niya. Okay. Diyan muna natin yan. Let's see kung merong power yung Allpowers power station. It's not that big, really. Almost ang dangkal. Yung laki. Ayan yung masasakan niya. Oh, ano to? What's this? Ah, this is the screen. Hindi ko lang muna alasin tong plastic na to para hindi magasgas. Meron siyang flashlight. Meron siyang buttons dito. Ano pa tong buttons na to? Bluetooth, DC, AC. Okay? I'm sure hindi air condition ibig sabihin yan. Meron siyang handle dito sa taas. Okay? Yes, nakita nyo naman kanina. Ninahawakan ko. Meron pa siyang ibang sasakan dito sa gilid ng mga USB-A ports. At meron siyang USB-C port and DC output. Kung meron kang appliances or gamit na ganyan yung klase ng plug. Sa likod, wala. Sa other side, meron siyang input. Okay? Dito yung sa charger niya. Dito sinasaksak yun. Ito ay yung sa solar panel, which is papakita ko mamaya. At ito naman yung sa, I believe this one is yung katulad sa sasakyan, di ba? Yung sa lighter, ganun. Yun na tayo. And then, itong mga to is vents. Siyempre, para kasi masyadong malaki to. Iinit to kapag ginagamit. Let's try it out. Ayan, ano na natin. Sa Bluetooth, meron siyang 53% na battery. And ito yung application niya. Meron siya for Android and iOS. Try natin yung pakonikin. Mukhang kailangan ko siya i-pairing mode. Let's see. Try ulit natin. Yan. Ayun pala yung pangalan niya talaga. Allpowers S500. Hindi yan nakasulat dun sa sa listing. So, hindi ko alam na S500 pala model nito. Ayan, meron siyang 53%. And apparently, wala pa siyang battery cycles. Sabi dun sa listing is magkakaroon to ng battery cycle dahil iti-test nila bago nila i-send out yung product. For some reason, 0. So, baka hindi pa nila nagamit yung product. And pwede ko i-toggle dito lahat like lights. And see? 12, pwede kong i-on. Bali yung mga ports niyan, naka-off yan by default. Kailangan mo pang i-on. Ayan o. So, di mo naman kailangan yung app. Pwede namang pindutin na lang to, I believe. Since naka-off siya, wala siyang ginagamit na power maliban dito sa mga lights na to. Pag nag-on ako, maririnig yung fan and yung vent niya. Italapit ko yung mic. See? Tumutunog na yung kanyang fan. Pero for some reason, tumahimik yung fan niya. Kahit siguro dahil di ko ginagamit. Ngayon, try natin na isaksak yung aking iPhone charger. Ito yung phone ko. Saksak natin. Let's test it out. Huwag ka sasabog, please. Ayan. Charging. Nice. Buhay pa naman ako. Hindi naman siya sumabog.
Wala lang, paranoid. Ayan, nagsimula na siya. Power out, 22 watts. Di ba kanina? Ito lang din yung inon ko, pero 6 watts nakasulat. Ngayon, 22 watts na. Ibig sabihin, 22 watts yung dinodraw na power ng iPhone ko. It will take 17 hours bago maubos yung battery kung tutuloy-tuloy kong mag-charge gamit yung iPhone. Nice. So at least makikita natin sa app mismo kung gaano katagal siya bago maubos. Di tayo mabibigla na, uy, ubos na yung battery. Okay, detest natin to. Anong mangyayari kung magkasasak ako ng air conditioner dito? Okay, 53%, okay. Sasak natin. So ayun, narinig yung beep-beep na yon, and then nag-off yung ports na to for safety purposes, and hindi niya kayang i-power yung aircon. Siguro dahil masyadong mataas yung wattage na kinoconsume ng aircon at di kayang i-handle nitong power station. Try naman natin itong electric fan. Unfortunately, masyadong malayo yung electric fan nasa taas. Hindi niya makikita. Pero for sure, maririnig niyo naman sa mic pag nag-on na siya. Try natin kung gaano kalaki yung konsumo niya. We're currently still at 53%. Sasakan natin. Wait, naka-off pala yung port. Okay, sasak natin. And ayun, nag-on na yung electric fan. Okay. Ang kinokonsumo niya is, let's see, 34 watts and 11 hours to empty. 11 hours, ibig sabihin kung 100% meron kang 22 hours na pang-ventilador. Ngayon kung matagal kang matulog, 20 hours, kaya ka pa rin ventiladoran na ng power station na to kahit mag-blackout. Okay, bago tayo matapos, papakita ko muna sa inyo tong Allpowers sa solar panel na pwedeng isaksak doon sa Allpowers power station. Box muna natin. It's foldable, by the way, and super nipis niya. Yeah, and napakagaan, bad. Ang gaan niya. Check ko lang, may laman pa yung box. Yes, may laman na iba yung box. And then ito yung mga power cables. Okay. And then ito na yung solar panel. And ang ganda ng build niya. Para siyang bag. Try natin i-open. Sorry for the mess sa background. Ang bango, amoy factory. Ooh. Okay, so ito yung sasakan niya. Dito pala sa parang bulsa sa likod. Yan, dyan sinasalpak yung plugs. And then, ayun, nakapasok siya dun sa sa loob. At yun na ang unboxing ng ating Allpowers power station at solar panel. Pero syempre, hindi tayo pwede matapos hindi ko sinasabi yung price. This thing costed 24,000 pesos. And yung solar panel costed 5,000 pesos. Okay, I bought this from Shopee and ilalagay ko na lang yung link sa description. Kung nagustuhan nyo tong video ko, make sure na mag-like kayo at mag-subscribe para updated kayo kung may bago akong upload. And once again, I'm JD Ross. Thank you for watching and see you on the next video.